Naitala sa Ilocos region ang pinakamababang average annual inflation rate na 2.1% sa buong bansa noong 2024 ayon sa Philippine Statistics Authority. Batay sa datos ng PSA Regional Office 1, makikita umano ang pagbaba ng inflation rate sa rehiyon sa pagbaba ng presyo ng ilang bilihin noong Nobyembre hanggang Desyembre huyan, tulad na lamang sa alcoholic beverages and tobacco na nasa 3.0%, clothing and footwear na nasa 4.4%, furnishings, household equipment and routine maintenance nasa 3.0%, health 1.8%, restaurants and accommodation services 0.8%, and personal care and miscellaneous goods and services 4.3%. Sa naturang average inflation rate noong Desyembre, 5.1% ang inflation rate sa Ilocos Sur, 2.8% sa Pangasinan, 2.4% sa La Union at 2.1% sa Ilocos Norte. Kaugnay nito, positibo ang tanggapan na maaabot ang economic stability katuwang ang iba pang ahensya ng gobyerno. IFM News. IFM News. IFM News.